Good morning, Karedor. Pumalato naman ako. Kasama ko si Randy. Sa laot, kasama rin si Kagawad Kuku. Uli kami mainis da. Sinimulan namin ang paghila ng aming lambat na ginagamit. Abangan natin po ano yung mga mahuhuli. Yan, nakahuli ka agad tayo ng tinatawag nating original crab o yung tinatawag nating blue crab kung tawagin sa amin. Ito yung alimasag na ina-export sa ibang lugar. Sabi sa amin, dinadala yata ito sa ibang bansa para gawing mga soup. Hoy, ito mga krabong lalagay ito sa mga mamaharing restaurant. Ayaw na namin kung tawagin. Armang hinihila ni kagawad ko po yung lambat trahol naman kami ng madulas pa sa palus. Pero mapapansin natin yung palus. putul na bundot parang kinainan ng mga alimasag o ibang klaseng... Nabubuhay na nilang sa ilalim ng dagat. Abang tuloy-tuloy ang paghila ni kagawad ko po, nakahuli namang kami yung tinatawag namin isdang malaway. at isda na paborito ng asawa ko. Kasi masarap itong sinigang. Ito yung tinatawag na malaway. Oh, sarap. Malaway o yung sapsap. ay e, nakahuli din tayo ng sira na isda. O rin na isda. At yun, nakahuli din tayo ng... Gunggong, tapong kayo ng tapo ng basura sa dagat Sabihin mo bariador, may sako pala sa dagat Panalo, may, may lagay na ng mga huling isda Tapos napahulin tayo ng paiti O yung tinatawag namin shield na tusok-tusok Ito daw ay magandang gamot sa ubo kapag inilaga at inumin. <laughs> Ito ang alimasad na tikbalang O yung tinatawag nila dito sa amin na wiper Wiper dahil mahaba ang kanyang mata ito naman ang tinatawag na salmonite, isang klase ng salmonite, timbukes, o yung tinatawag na dito na timbungan. Ito naman yung tinatawag na namin dito sa aming dalagdagat. Masarap itong gawing fishball. Ah, oh, sarap! Itong stem ito. Ito naman yung tinatawag na palus o el sa English. O dito sa amin, nakisang tawag na ito ay ubud. Ito yung palos sobrang kinik. Nakahuli din kami na isang klase ng seafoods na mas mahal pa kaysa sogpo. Ito yung tinatawag na pakipak dito sa amin. Ito ay masarap na seafoods na may malaking laman sa kanyang buntot. Dahil ang langwining na ito, itong klase ng seafoods na ito ay patras at nakadali din kami ng tinatawag nating temple poke Ah, oh, Sarah. Isda na nag-viral sa KMGS. Iyan, isang klase ng temple poke na manipis. At konti lang ang ganyan laman. Hindi siya katulad nung isang klase ng temple na matalas ang nipin na makaparal laman. Marami kasing uri ng temple poke na din tayo ng halimasig na kahimbing at kapag natin ito, baka sobrang himbing natin hindi na tayo magising. Kaya huwag natin kakainin tong kalimasag na ito. Nakahol din kami nung shell o yung tinatawag naming umang sa palipat-lipat ng tirahan. Mayaman Kaya tinatawag siya eh. na umang dahil umang siya nung umang ng bahay na may bahay. Tapos nakahol din kami na red crab. Ito yung alimasag na isa sa pinakamahalang presyo 2,800 kapag malaki. Yeah. Ito ang presyo na ito, siguro mga 200 pesos. Choice sa red crab na ito. Tapos kasama ng red crab na ito, yung tinatawag naming tampal din na isang klase ng tampal po yung sobrang nipis naman. Iyan na uh, dalawa yung huli naming tampal po nakasabay ng <laughs> red crab. Isang ore din ang tampal na sobrang nipis. Na masarap lang siya kapag kaiyong ipiprito dahil kapag pinitrito mo siya ng balitong, balitong lutong, masarap siyang tainin. Maraming klase ng tampal na nabubuhay dito sa amin sa karagatan. Iba't ibang klase, iba't ibang size, iba't ibang laki. Iba't ibang may cura, may nipin, merong walang nipin. Merong sobrang nipis. At diyan mga karyador, nakahuli naman tayo uli ng tinatawag nating dalag. Ito na masarap ngang gawing fishbowl. Hindi totoo yan. Dahil kahit siya matinig siya ay isda na malasa. Masarap din yan gawing uh, ibabad sa suka at tuyo. Gawin para siyang beef stick. Masarap yan. Nakahol din tayo ng shell na may laman. Pero hindi pa ako nakakatikim na gano'ng klase na shell. Medyo malaki yung, yung shell na yan. Malaki yung bahay. At malaki yung laman sa loob. Kinain niya yung lambat. Tignan lumot din lambat. Dito yung shield na ito. Iwan ko lang kung masarap yan, karyador. Pero yung iba siguro nakatikip na na yan. Ginagawa nilang ulam. Umisan, ginagawa nilang pulutan. Baka tayo ng isang uri na isda na kalahi ng bangus o yung tinatawag namin dito na midbid. Itong isda na ito, masarap itong ibabad din sa suka at tuyo feeding lipstick at ito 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 yung klase na isda na sobrang tinik din ang katawan sobrang tinik ang kanilang laman ito yung midbid marami na ito mostly na sila sa bakawan at tinikot-ikot muna natin na ating camera ayan sa kagawad ko huy yung sinamahan e naman yung baluti island isa sa magandang resort na pinaliliguan dito sa amin tuwing summer ito ay dinarayo ng mga turista dito sa amin, itong Baluti Island. Kaya siya tinog na Baluti Island dahil siya ay nagpuprotecta dito sa aming bayan, sa aming barangay. Yung tinatawag natin na Baluti. Ayan na po, iniharap ko para makita ninyo na kasama wow talaga po. po. Si Boy Ariador. Shout out sa kagawad ko. Ho, ng barangay Ungus, kagawad Pedro Orquilla. Eh, nakahuli kami ng pakipak. Isa sa masarap na seafoods dito sa amin, sa dagat. 800 daw po ang kilo ng ganang klase ng paripak, depende sa size. Kasi merong malaki na eh. ng paripak na yan, merong maliit. Yun doon, nakahuli din kami ng tinatawag naming flying fish. Kaya lang itong flying fish na ito. Siya ay fish sa ilalim ng dagat. Hindi totoo yan. Eh, Kaya may pakpak. May sungay, may pakpak. Pero itong flying fish na ito, itong flying fish na masarap pang iihaw dahil ito ay malaman. Kahit siya ay matigas ang balat matigas ang kaliskis, siya ay masarap pang iihaw. Yan ay pupunito ng aking kaibigan. Ayan, karyador, nakahawali din naman tayo na isang klase ng tampal box. Ito tampal na kapag niluluto mo, umuurong siya, lumiliit. Kumuko yung fish. Ito yung tampal na mas marami yung tubig sa kanyang katawan. Marami siyang kaliskis, makapal kapal siya ng kunti, pero siya ay nagtutubig kapag ka niluto mo at pinrito mo. Mostly ang luto na ito talagang prito eh, masarap, masarap ng lasa niya karyador. Kapag kaipin pinrito, medyo malinam-nam siya. Kaya lang dapat ay palulutumin mo para masarap ang pagkakaluto. Ngayon may huli na naman kami panibago. Isang parepat at isang isda na kung tawagin namin dito ay butiki. Dahil tingnan mo, karyador, mukha siyang butiki. May tim, mukha siyang butiki. Malapad ang katawan. May paligpik sa tigabi ng tabi. Hindi ko lang alam, karyador, kung ito ay matinig. Dahil balita ako. Ito ay matinig na uri na isda. Pero siya ay malamang, karyador. Kaya lang talagang sobra ang tinig niya sa katawan. Isa na namang klase ng krab yung nahuli naman yung tinatawag dito sa amin na kumu-kumu. Masarap din naman ang lasan yan, kaya lang siya ay matigas para siyang pupukan. Kumukumuha ang tawag dyan. Nandito na yung mga parepak sulit-sulit yung huli namin mga parepak dito. Yung mamaharing seafoods na masarapan lasa na paborito ng aming mga anak. eh nakahuli naman tayo ng isda na kinainan ng mga palus o alimasag sa ilan ng dagat. So ayan na, pagkatapos namin bumantun, tapos na nagkakalas na kami na isda. Kinukuha na namin yung mga huli na mga isda sa aming lambat. Pagkatapos namin bumantun at magtanggal ng isda, nagsalaysay naman yung talawa ni kagawad ko ko at ni Randy. Ang karedor, lagi niyo akong samahan at subscribe sa aking YouTube channel, si Redor TV. At lagi kayong manood ng aking mga uh, pangipagsapalaran sa dagat na iba't ibang klase ng mga dito sa amin sa Real Quezon. So maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. God bless sa ating lahat na may lagi tayong matagumpay sa buhay.